So, hi guys! Welcome back again to our YouTube channel! So for today's video, is mga itong tamilang marites, din mga ito pagkusano, ay, ang pasaw din habili. So, mga ito tamilang marites, kay naipaliton, then at ilahang mamninita, ang pahit kong tuktukon, but suddenly naplatan mi day. Yes. Nauli na ko. Gusto kang mabalik? Go. So kakaabot ra namo sab, no? So karon ako nag-intro kayo, ka-intro gayud na kaya unexpected video man to akong gibuhat dai kay wala dai ko magdahom nga maplatan mi, nya naplatan na mi so ako lang gi-share nga i-vlog na lang po ako nga naplatan mi. So mo na to bayot, diri na lang ako nag-intro pag uli na sa mua. So mo na ni ako napalit dai. Tuktokon sa manok, the 7 kinds, Enermax, and the Integra. So sakto ra sad kay 100 ra sad sirado. So wala kay ko na nagbibog ihap. Lat guro. Dito no. Mama ba? Ada na butang dam. Butang dam. Untuk na tangan. Interior. So hi everyone. Boring. So update for today's video na platan mi bayot. So no choice. Pabulkit to mi day. Diba? So medyo naglisod ang bulkit kay gahi ang ligid. Smiyo marimar. So mo to day. Gahi burn. Ay da kay mo ultikan ka ng kuan tao. Nado na sa badang. Ito na makumok na. Tanggal na dito siya. Ito yung taod na po na patat. Ano on? Barangay nabus na sila. Ibahawad kayo siya ng ito.
Ha? Wala. Gusto ka flat. Kung sangin, day. So, wala siya buslot, day. Hindi kay gahi pa. So, panginan ras siya. Gulaban. Asa rin ka, day? Takla maritis, day? Saan pagbag ng pinaka-red? Pagbag ng mga negosyante. So, ay buslot ang interior char. So, may gani dili kayo tamadugay, no? Interior, bitaw. Interior, may banana. Tawa. Badang, asa man ka, badang? So, muna siya ang pinakasikat niya vulcanizing shop diri sa among lugar, everyone. Which is the kuan, sa tawag kanilang vulcanizing shop diri. Bernie vulcanizing shop. So, what is to? Sure. Ay, dancer. TikTokeres nung po na siya. So, mas lisod yung pagtangtangan ano kaysa sa pagbalik. Pero mas lisod yung bago ang ligid sa ba. Kay gahi, no? Sabad eh. Hindi pala mo yung 2,000 yun eh. Bada nga sa nabog ka! Pamunit na yung ano eh. Pamunit yung anak na, papunit yung itiro. May tubig din yun eh. Kato ka naman mo. Bungad yung kang gaya mo mo. Alay, manguta na matindi rami. Dati ito kaya basta nakapalit niya. Ha? 30 siguro? 35, baga. Feel na ko 35 dahil. Ano dyan, mga tubo sa ko. Nato ko bukid na rugma. Ano? Bukid rugma dahil. Ay, sige, punit ka na lang ka. Buwa-buwa. So may ganyan, may buslat na itong kuhan. Hi, bayot! Gwapa, jud kayo ni niya. Uy! Asan ang pugka? Ah? Yang Pilipi. Alas, sigbo na si Python. Boring. Sumunta dahil tima namig pabalket. So wala siya buslat. So nice. Kaya wala kayo minadugay. Okay na, Bern? Pila? Oh, Gis day. Kamo kung nakakaginan siya. Ito naman. Gis laang yan. Barat ako niya kang pat mo. Partahan ka na, day. So, mag-remit na siya sa iyahang kayamanan. Mag-remit na kagapon, di ba? Ladato mo na siya sa grimit. Uy. Ikog na rin. So mga to, tima nag-bulkit ang motor. So malupad namin doon. Bye-bye!